bukod dun sa mga achievement na nagawa mo and so much more, mas makulay pala yung Kwento ng childhood. buhay. Oo, panteleserye yung buhay mo. So, nakulong yung tatay ko at the age of 2 years old ako. Palabas. Naging palaboy ako simula 8 hanggang 16. Tapos natutulog ako dun sa labas mismo, karton. Ganun yung sitwasyon mo. Ba't ka umalis? Gusto ko lang hanapin yung tatay ko. Pagdating namin sa pier, pagbaba ako, tinawag ako ng kapitan ng barko. Sabi nung kapitan, sa boses mong yan, malayo marating mo. Sabi yung gano'n. Nung pagka-uwi ko dun sa Pasay itong infection ito, sinabihan ba naman ng ate ko na, ano yan dito? Palamunin. Alam mo yung sakit sa dibdib? Pero tiniis ko, sabi ko, may araw din. Sabi ko na, ipapakita ko rin sa inyo na kaya kong tumayo mag-isa. Nakita kami ng mama ko sa Cavite, parang wala lang. Anong reaction lang niya? Kumain ka na ba? Kain ka lang dyan. Sabi ko, ha? Ito na lang. Simula nung maliit ako, hindi ako nagtampo sa'yo na hindi mo ako nalagaan. Ngayon, ikaw ang alagaan ko, magtatampo ka. Ayokong umiyak. Mercy. Hi! How are you? Ang taas. Oh my Pang singer na. Hi! Hello! Kamusta? Kamusta na? Okay lang. Long time no see. Kaya nga. 2011 ka nung nanalo sa Pilipinas Got Talent, di ba? I did Grand that. champion. Tapos, 2018, nag-viral yung Wish Bus performance mo ng The Prayer. After nun, right away, kinonta ka ng Ellen DeGeneres Show. Correct. Yeah. After mo ng Ellen DeGeneres Show, nag-America's Got Talent ka, pinasali ka nila. Tapos, naging third runner-up ka noong 2020. Tapos, hindi pa natatapos doon. Nakapag-perform ka with different international artists in different stages all over the world. And recently, naka-receive ka ng standing ovation para dun sa rendition mo ng The Prayer sa New Year's Eve gala ni President Trump sa US. Pero hindi, bukod dun sa mga achievement na nagawa mo and so much more, mas makulay pala yung Kwento ng childhood. buhay. Oo, panteleserye yung buhay mo. Actually, na-MMK na yan. Kaso nga lang, masyadong short lang yung kinuha. Nagsimula ang pagsubok ng buhay mo at a very young age. 2 years old, ano nangyari? Actually, 4 kami magkakapatid. Yan. So, nakulong yung tatay ko at the age of 2 years old ako. Bakit daw siya nakulong? Arson. Kasong arson. Gano'ng katagal siya nakulong? I'm not sure kasi since 2 years old daw, yung nakasaksi sa amin ng pagpaampon. Kasi nandun kami sa kulungan eh. 3 kami sa kulungan. So yung panganay namin ay kasama doon sa nanay ko. Siya yung umalis talaga. So no choice yung tatay ko, pinaampon kami. So, parang kumbaga, tinatry kayo palakihin ng tatay nyo sa loob ng kulungan. Tapos yung police naging concerned. So, anong ginawa nung police? Pinaampon kami ni Papa doon sa pulis. Kaya naging, Makawili apelido ko noon. paano naging pomoy? Ang nangyari dito, lately na lang yan after na nung pagsali, before na pagsali ko nun sa Pilipinas Got Talent. Pomoy is apelido na ng tatay mo? ko. Oo. Pero yung kapatid ko, hindi sila nagbago na apelido. So, paano yung maaalala mong early childhood memory? Ang nangyari po kasi niyan, ikunento na lang ng tatay ko na nakita kami 16 years old na. Nakalabas. 16 ka na? Oo. Kalabas. Naging palaboy ako simula 8 hanggang 16. Bakit ka naging palaboy nung 8 Kasi years old? since 2 years old ako, tapos nung inampun kami, nag-aral ako hanggang grade 3. Doon siya nag-ampun sa akin. Ako napunta doon sa pinaka nanay at tatay, sa magulang. Yung mga kapatid ko, napunta doon sa mga anak. Kumbaga hiwa-hiwalay kami. Kumbaga ang pagsabi sa amin nung is pinsan lang kami. Hindi kami So, lumalaki kayo, akala mo yung mga kapatid mo, pinsan, lang. mo. Yan. So, Kaya ba't- pala minsan, pag nakita ko yung kapatid ko na sinasaktan hanggang pinapalo ng kahoy, nasasaktan ako eh. Oo, may lukso yun ng dugo na kadugo mo yung pinsan mo. So, lumayas ka ng 8 years old dahil? Kasi nag-aaral ako ng grade 3, ibinubuli ako eh. Sabi niya, hindi mo naman tunay na magulang yan kasi mga matanda na eh. Di, tinanong ko sila nung pag-uwi ko sa school, sino ba talagang tunay kong magulang? Umiyak silang dalawa. Sabi niya, yung tatay mo nakulong. Yung ganitong pangalan, pero yung nanay mo, hindi namin alam kung saan punta. So, umalis ako kinaumagahan. Katapos ng kwento 8 nila. years old? Malis ka na? Umalis na ako sa kanila. Ba't ka umalis? Gusto ko lang hanapin yung tatay ko. That time.
Umalis ako, tapos pagdating dun sa lugar ng tatay ko, eh, parang wala akong perang dala, gutom na gutom ako. Alam mo yung tipong lumuhod na ako sa simbahan, gabing-gabi. Tapos, ito ang magandang kwento kasi pagbalik ko dun sa mismong in-standbyan ko sa Australia, merong taong nag-alok sa akin. Sabi sa akin taga saan ka, boy? Sabi ko, hindi po ako taga dito. Ba't nga dito ka? Sabi niya, hinanap ko lang tatay ko. Sabi niya, kumain ka na ba? Hindi pa po eh. Pinakain niya ako. Sabi ko, tinan mo may Panginoon talaga. Tapos sabi niya, kung gusto mo magtrabaho, mag-pinboy ka dyan. Tapos natutulog ako dun sa labas mismo, karton. Ganun yung sitwasyon mo. Ganun 8 years? Doon ko na Paano kasi. pag Pasko, New Year, Wala, andyan lang. Palaboy lang. birthday mo? Andyan din. Labas lang din sa kalye lang. Kasi Hindi mo na naisip balikan yung umampon sa'yo? Nasa isip mo lang, hanapin ko tatay ko. Tapos ang trabaho ko noon, pinboy sa hapon. Kung sawa naman ako, mag-ice drop ako. Tapos minsan balot paggabi. Hindi ka nangungulila, no? Mag-isa ka lang sa buhay ng 8 years old? Masakit din. Alam mo, yung tipong tiniis ko na lang. Sabi ko, darating din naman siguro ang panahon. Sabi ko na lang sa sarili ko. Tapos one time na meron na bumili sa akin ng balot, sabi niya sa akin, parang bago ka lang dito, boy. Taga saan ka ba? Sabi ko, itong lugar. Saan lugar ba yun? Yung Mga Agoy Bislig. sa Surigao to? Surigao. Sabi niya, inanap ko lang tatay ko dito. Sabi niya, ano ba pangalan tatay mo? Sabi niya, Mario po. Mario Pomoy, sinabi mo. Hindi pa. Hindi ko pa alam may apelyido. Mario lang alam mo, lumayas ka na! Mario. Tapos sabi niya, Mario, ano ba apelyido mo? Sabi, inampun po kami. Sabi niya, naman pangalan ng apelyido nag-ampun sa'yo? Makawili. Yung palang yung lalaki na yun, kasamahan niya dun sa kulungan dati. Parang pelikula talaga, no? Sabi niya, pagkakaalam ko, Mario Pumoy, pero meron siyang pinaampun na 3 anak niya. So, nung sinasabi sa'yo yun, ilang taong ka nun? 15 na. Doon na yung time na magkita kami. Oh. Kasi dinala na niya ako eh. Sabi niya, halika, samahan kita sa tatay mo. Yun na yun. Tapos yung pagdala niya sa akin, sabi yung, Mario, ito yung anak mo, pinaampun mo. Nag-iiyak tatay ko. Sabi niya, natagal kitang hinahanap. Tapos that time, umalis ako dun sa bahay. Sabi ko, hindi kayo magkasundo ni stepmother. Sabi, dumalik ako dun sa Australia. Bumalik ka dun sa pinagtatrabahuan mo. Tambay grabe. ulit, tambay. Siguro mga lang naman, mga 1 year lang. Okay. Tapos ang nangyari, di sumama ako doon. Merong galing Mindanao din. Pumunta sa Manila. Sabi niya, kung gusto mo magtrabaho sa Manila, sumama ka dito sa ganitong agency. So sumama ako, nagpaalam ako sa tatay ko, hindi ako pinayagan. Sabi niya, wag. Matay sa ulo ko, di. Sumama ako sa illegal recruiter. 15 years old ka nito. Si 17 na. Tapos pagdating sa Tondo, Manila, Doon kayo. doon kami, nakakulong kami lahat doon. Pero ang trabaho ko is poultry. Sa mga Manukan, itlogan. manok. Kano sweldo no, nung time? 1,000. Isang buwan. Kasi wala kami magawa kasi agency kami. Kumbaga sila yung tumatanggap ng sweldo namin. Yung agency naman ang magbibigay ng sweldo sa amin. Grabe no, underpaid. Grabe. So almost ako doon, almost 2 years. Kasi kontrata yun 2 years. Tapos lipat na naman, panibago. Doon ako hindi nakatiis kasi nangungulila na ako tuwing Pasko. Tapos sabi ko dun sa may-ari, gusto ko na umuwi. Sabi nung Chinese, gusto mo dagdag ko sweldo mo. Bumalik ako dun sa pinagtrabahoan ko, dun sa mismong lugar nila. Doon na ako nanirahan, doon ako nag-construction. Pero nung construction, doon mo na-discover na may boses ka. Actually, 8 pa lang, alam ko na. Na kumakanta ka? Oo. Habang nasa Australia kasi habang pipinboy ako, nag-arrange ng mga pin, kumakanta na ako. May nakakarinig ba nung time na yun sa boses mo? Meron, pero kaya ang ginagawa nila, pag narinig akong kumanta, may video hockeyhan doon sa mismong Australia na yun, pinapakanta ako. Dual na boses mo nun, babae, lalaki. Hindi ko pa tinanray mag-dual. Boses babae lang, straight, lalaki straight lang. Anong mga kantang kinakanta mo? Yung kay Regine, yung kung maibabalik ko lang, tapos yung My Heart Will Go On. So alam mo na, nung bata ka, may talent ka. Kaya lang, dahil nga sa hirap ng buhay, kailangan mong dumiskarte mag-isa. Imbis na pagbutihin yung talent, mas inano mo kung paano makakasurvive. After nung construction, ano na nangyari? Sabi ko na gusto ko umuwi na probinsya. Kasi wala talaga akong record ni kahit birth certificate, wala ako. Kaya nag-decide ako, nag-ipon ako ng pera, pabalik ng Mindanao. Ngayon, pumunta ako doon sa tatay ko. Tinanong ko siya na may birth certificate po ba kayo sa akin?
Sabi niya, meron. Meron daw. Binigyan niya sa akin birth certificate, NSO. Naka-NSO na, nakakulay dilaw na. Late registered. Eh di mo no choice na ako. Ito na sinunod ko. Nung pumoy na. That time, 21 years old, di may papel na may birth certificate na ako. Sabi ng papa ko, yung nanay mo, alam ko kung nasaan. Oh. Nasa Cavite. Tapos nag-iipon ako ng pamasahe papuntang Maynila ulit. Gusto ko hanapin nanay ko. Yun talaga ang ano ng mga bata, kahit gaano nga katanda, hanapin mo saan yung nanay ko, asan yung tatay. Nanay na. Tapos binigay sa akin yung address. Ngayon, yung pera ko, isapat lang. Nasa 2.5. Ang pamasahe ng barko is 1.8. Super Ferry 12. Kabisado ko pa. Pagsakay ko doon, di, syempre, pag kahit 3 days ako doon, kumakain ako, ang natira sa akin, papunta Maynila is nasa 200 na lang. Ngayon, isip ko, anong pamasahe ko papuntang Cavite? Kulang na. Eh, pumunta ako doon sa mismong gitna ng sa barko, sa may restaurant mismo, tanghali. May kumakanta. Tinanong ko yung waiter, magkano bang isang kanta dyan? Sabi niya, ay, 20 pesos po isa. May pahing dalawa. Bali na. Nung pagkanta ko, kinanta ko yung Please Be Careful, if you love me. Yung nag-inuman doon sa gitna, sabi niya, sino kumanta? Sabi niya, sino kumanta? Hinanap nila. Ganun pa yung wire. Sabi ko, ay boy, ikaw palang kumangata. Mag-isa ka lang dyan. Hinanap pa yung wire. From video okay nga, ginanon nila yung wire. Oh. Kasi nga Kasi nagtago ako ganun ako sa gilid eh. Nagulat sila lalaki. Lalaki. Sabi nila, Sa Super Ferry. ikaw ba yung kumakanta? Sabi niya, opo. Sabi niya, sabay ka naman sa amin, dito ka sa amin. Sabi ko, okay lang po. Sabi, sige, kami na lang pupunta sa'yo. Lilipat kami sa'yo. Sabi niya, kumain ka na ba? Sige, okay lang po. Order ka lang, kami nang bahala. Kasi may kasamang foreigner eh. Alam mo, laging ka pinapadala ni God ng mga tao, no? Galing. Sabi kami nang bahala, basta pagkatapos mo kumain, kanta ka lang ha. Sabi ko, sige po, walang problema. Okay, pakanta na. Habang kumakanta ako, siguro mga pangatlo, 4 na kanta, dumami na yung tao. Sa restaurant. Dumami na puno, di palakpakan yung mga tao. Ngayon ang ginawa nung waiter, sabi, sir, tapos ka na ba sa cup noodles mo? Sabi ko, opo, tapos na. Kanta ka lang sir, ako nang bahala. Kuha siya ng tissue, pinunasan niya yung cup. Inikot niya yun habang kanta ka lang. Pag kumakanta, inikot niya yung cup. Ngayon, binalik sa akin, puno. Ng tip? Pera. Wow. Tapos sir, sa'yo yan. Sa'yo lahat yan. Umabot ng 3,600 yung pera. Wow! Sabi ko, di may ba, pamasahe na ako. 200! Ang Tingnan mo galing. nga naman, sabi ko, may pamasahe na ako. Ang galing. Tapos, pagdating namin sa pier, pagbaba ko, tinawag ako ng kapitan ng barko. Sabi niya, boy, gusto mo ba magtrabaho dito? Ako nang bahala sa mga requirements mo. Sabi ko, sir, kailangan ko munang hanapin yung nanay ko eh. Sabi niya, ha? Bakit anong... Kaya nga po pumunta dito para hanapin ko lang yung nanay ko sa Cavite. Pero kung sakasakala sir, makita ko na makapag-decide ako, papasok ako dito. O sige, basta kunin ko yung number mo. Sabi ko, pero pagkakaalam ko, hindi ka na makabalik dito eh. Sabi nung kapitan. Sa boses mong yan, malayo marating mo. Sabi yung gano'n. Sabi ko, salamat po. Yung ate ko, tinawagan pala ng papa ko, nasunduin ako sa pier. Nandun yung ate pero hindi ko kilala. Parang takara gano'n. Eh kasi siya, syempre, di naman kayo magkakasama. Wala kayong relasyon. Tapos sinabi niya, ikaw ba si Marcelito? Yung ate mo? Oo, sabi ko, ako yung ate mo. Hinag ko. Tapos yun, pagkatapos ng hug ko, diretso kami dun sa kanya ng taxi, ako ng masahe. Nakita kami ng mama ko sa Cavite, parang wala lang. Anong reaction lang niya? Kumain ka na ba? Kain ka lang dyan. Sabi ko, ha? Umiyak ka ba nung nakita mo siya? Oo, pero siya hindi. Hindi Wala. Hindi na nga niya alam yung birthday ko eh. Hindi nga. Hindi niya alam. Baka grabe rin yung traumang Sabi ko, pinagdaanan ano pa ng nanay niya. Hindi lang naman ako eh, pati yung mga kapatid ko. Hindi niya matandaan? Parang binlang ko na niya. Yung nakaraan niya? Ang nakakaalam yung tatay ko. Tinanong mo ba siya bakit mo kami iniwan? Tinanong ko na, pag numpisan ako ng ganyan, ayaw na niya makinig. Alis na yan. So, hindi nag-close yung chapter na yon na bakit ako iniwan ng nanay ko nung bata ako. Ganun ba yun? Ang nangyari din kasi noon, nung that time na nandun yung ate ko sa Pasay, yung isa, yung pangatlo, pumunta ako doon. Hindi ko naman nakalain na magka-appendicitis ako. Tapos, that time, may Pasay Got Talent. Pagsali ko, may ano pa ako, may hiwa pa. Nakapasok ko sa grand final ng Pasay Got Talent. Hanggang sa nanalo.
Tapos yung pera na yun, pag uwi ko sa Cavite, yung ate ko may dala ng papel. Ano? May listahan na ng mga utang. Tika. Nababayaran? Mm. So, binayaran niyo yung Binayaran ko. After nung Pasay Got Talent, nung pagka-uwi ko dun sa Pasay itong infection ito, sinabihan ba naman ng ate ko na, ano yan dito? Palamunin. Alam mo yung sakit sa dibdib? Pero tiniis ko, sabi ko, may araw din. Sabi ko na, ipapakita ko rin sa inyo na kaya kong tumayo mag-isa. Sabi ko sarili ko. Ngayon, ang nangyari ay may audition sa Talentadong Pinoy. Nung pagkanta ko, nag-audition ako, pumasok agad ako, nakapasok ko, sabi niya, ganun, "O, pasok ka sa, maglalaban ka na dun sa defending champion." Tapos, natalo ako nung defending champion. Pangalawa lang ako. Tapos, bumalik ako ng Pasay. Doon ako kumanta sa palaruan dyan sa may Robinsons dati na naginiba na ba ngayon. Tapos may nakarinig daw sa akin, sabi sa akin nung cashier, may naghanap sa'yo dito. Taga Pilipinas Got Talent daw siya. Sabi ko, sino? Ayan, may number naman. Iniwan, tawagan mo na lang. Kaya tumawag ako. Sabi niya, ito taga Pilipinas Got Talent. Sabi ko, ay gusto ko mag-audition. Sige, punta ka sa ganitong oras, ganitong araw. Ngayon nangyari ay alas 2 sa madaling araw, pumila na ako. Di maraming nag-audition nun. Dami. Libo. Yung time ko na okay. Sabi niya, bakit ka nag-audition dito? Pinalusot ko na, hinanap ko yung nanay ko. Broken family po ako. Tapos siya, sabi niya, sige, ikaw nang sunod magkumanta doon. Nung pagkanta ko, paus po ako. Ang kinanta ko, narito ako. Regine Velasquez. Paus ka pa niyan, ha? Nandun sa loob. Pagkatapos ng kumanta, siya ba kumanta? Siya po, siya nga. Ay, siya. Oh. Pag uwi ko, sabi niya, sige, bye-bye ka lang. Sabi niya, tawagan ka namin kung makakapasok ka. Mga 1 week, tinawagan ako na pasok ka sa Pilipinas Got Talent. Tapos sabi ko sa sarili ko, pag umabot ako ng grand final, gusto ko mabuo yung pamilya ko sa harapan ko. Dahil nangyari. Nangyari nga. Hinanap lahat. Andun sila lahat sa nung grand final. Tapos sabi pa nga ni Billy, anong wish mo sa geto? Kanya sakali mang manalo ka. Sabi ko, kahit hindi ako manalo, basta masaya na ako, tandyan pamilya ko. Di sobrang saya kasi nanalo ka, tas nabuo yung pamilya mo sa harap mo. Alam mo, habang pinapakinggan kita, parang yung buong buhay mo, Marcelito, inilalaban mo lang na magkaroon ng nanay, tatay, at pamilya. Yun lang ang naririnig ko sa'yo. Yung story ng buhay mo ay isang quest ng isang bata na gustong magkaroon ng buong pamilya. Mabuo yung nanay, tatay, mga kapatid. Hindi ko na in-expect na mabuo talaga. I mean, ibig sabihin after the Pilipinas Got Talent, Hindi na sila nabuo. Hindi na buo. Kasi nung nagsama-sama kami doon sa condo, nung kapag panalo ko, nandun yung kapatid ko lahat, nag-away-away na. Ayun. Doon na nag-away-away kasi nagsisihan na, sino ang punot dulo? Ano ang nangyari? Kasi doon na lumabas kasi yung ate ko na mismo nagtanong ano ang nangyari? Bakit nyo kami iniwan? May nasagot ba? Wala. Nagtulakan yung dalawa. Nanay, tatay mo? Sabi, dahil sa tatay mo. Sabi ng tatay ko, gusto mo sampalin kita sa ginagawa mo. Sabi ko, itigil nyo na yan. Tapos na yan. Tapos, after nun, ano na nangyari? Ayun hiwalay-hiwalay na kami. May kanya-kanya ng pamilya kasi. Tapos tinuloy mo na yung career mo sa ABS, di ba? ABS na. Nag-aasap ka na, tapos doon ka na. Tapos yung nagka-girlfriend ako na si Joanne. Tapos may 2 anak na kayo ngayon. Siya na yung gumabay sa akin. Sa lahat-lahat. So, that time parang nawalan na rin ako ng ABS kasi siyempre habang tumatagal pawala na ng pawala. Tapos nag-start yung wish bus na nga. Siya nagpilit sa akin nun. Yung asawa mo? Napakantahin ako sa wish bus. Umayaw na ako na-depress na ako nun Ayaw ko nang kumanta. Itigil ko na to kasi may negosyo naman ako Sabi niya, sayang yung boses mo, may boses ka pa, tandaan mo. Sabi yung boses mo. Di, sabi ko, sige, ito na lang, isa na lang. Hindi ko na makakalayan na mag-viral. After nag-viral, yun na, tumawag na yung nag-Ellen na. Sabi Ellen DeGeneres. Ellen DeGeneres na. Nag-Ellen ka. Sabi niya, sabi ko, totoo ba yan? Sabi niya, sabi daw, yung staff niya ng Ellen. Sabi niya, hi, this is Marcel Pumoy. Yes. I'm the staff of the Ellen DeGeneres. So, I invited you to join the kay The show. Ellen show. Oh, really? Oh, my goodness. Oh, yeah. Yung masagot. Sabi ko, oh my goodness. Ikaw na ako mausap. Kinabukasan, nagbigay na ng plane ticket at visa agad. Sabi ko, bilis naman. Wow, with visa! Kaya simula galing nung naman. pinakanta na ako, nagulat sila. Mm. Sabi niya, who's your favorite singer
and international. Sabi ko, my favorite singer here is Celine Dion. That's my dream. So really, tinawagan niya. Si Celine Dion? Deserve Tapos mo sabi- lahat yun sa dami ng pinagdaanan Sabi mo. niya na magkita kayo ni Ellen sa show niya mismo, sa concert niya mismo. But that time, na nandun na ako, wala pa siya. Late pala. Kaya ang ginawa niya na lang, nagkita kami, pa-picture na lang siya. Kami, tapos advice niya sa akin, good luck with your Namit journey. ni Celine Dion. Grabe yung boses mo, no? Kung saan-saan ka dinala, kung sino-sino ang na-meet mo. Last year, kumanta ka. Paano nangyari yun? Kumanta ka sa New Year's Eve ni Actually, President Donald Trump sa US. Actually, Christmas lang dapat yun, hindi kasama sa New Year yun. Oh, Pinakanta ako nung 28, lumipad ako 25 in the morning, oh, pinakanta ko ay 28, so balik na dapat ako ng 29. oh. Kasi kakantahan ko is 55 person lang. Hmm. Mga edit lang. Tapos nandun siya. Di nandun siya nakinig, nasa sa taas. Donald Trump. Oo. Oh. Sabi, sino yung kumanta? Idiretso mo siya sa New Year. Gusto ko siya marinig sa New Year. Grabe, no? From 2018 na ayaw mo nang kumanta. Ganun talaga. Nawalan talaga. Alam mo, doon mo makikita kapag tapos ka na, pero hindi pa tapos sa'yo si God. Mm. Tuloy-tuloy. Alam mo yung pinapangarap mong pamilya na gustong-gusto mong mabuo. Ang ibinigay sa'yo ni God, yung sariling pamilya mo kasama si Joanne. Ano yung isang bagay na lagi mong sinasabi sa anak mo? Huwag ka makulit. Hindi, isang bagay na sinasabi ko lang sa anak ko, yung lalo sa yung panganay, sabi ko, hindi mo alam kung ano ang pinagdaanan ng tatay mo. Kaya mag-aral ka na mabuti. Sabi ko na gano'n, huwag kang maging mayabang. No matter what happened, huwag kang magsalita ng mga masakit na kung alam mo naman, yung kaharap mo ay mas mahirap pa sa'yo. Pero ikaw ang nagpatunay sa mga bata na kung sakaling sila man yung dumadaan sa masalimuot na sitwasyon ngayon. Huwag mawalan ng pag-asa dahil. Yun. Kasi minsan kinikwento ko sa concert, yung nanay ko nasa akin na. Kasi nung nasa ate ko siya sa Mindanao, ayaw niya sumama sa akin. Sabi ko, ba't ayaw mo sumama? Kasi daw, ganyan, nahihiya daw siya. Sabi ko, ganito na lang. Simula nung maliit ako, hindi ako nagtampo sa'yo na hindi mo ako nalagaan. Ngayon, ikaw ang alagaan ko, magtatampo ka. Kaya nasa akin yung nanay ko. Na-stroke ngayon. So ako nag-alaga. Ayoko umiyak. Sabi ko nang gano'n sa kanya. Kung naman napagkulang yun sa akin, ako napupuno sa inyo ngayon. Kasi, binigay ito sa akin dahil din sa inyo. Sabi ko sa kanya, salamat siya. Sa kanya na-realize na pasensya ka na sa naranasan noon. Sabi ko, kailan tapos na yun. Humingi na siya ng tawad. Tapos na yun. Past is past. May dahilan ng lahat. May way ang lahat. Sabi ko na gano'n. Kaya nandito ako ngayon eh. Sabi ko na dahil din sa inyo. Kaya ako lumaban. Dahil sa pamilya ko rin ngayon. Sabi ko nga, hindi ko makakalain. Sabi ko, hanggang grade 3 lang ako, pero sarili ko, ang layo ng narating ko. Pero nakagraduate naman ako ng high school. Sa pamamagitan ng take ng exam, sa ALS. So kung meron kang kanta sa buhay mo ngayon, ano yon? Always naman yung The Prayer lagi. Kasi yun na talaga yung nagbago sa akin, yun ang nagpabago sa akin sa buhay ko. Dapat kantahin mo na yan. Ako, Marcelito, please. I pray you'll be alright in watches where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce que tu... Yan ang mga linya. Ayun na. Palakpakan natin si Marcelito sa napakagandang inspirasyon na binigay mo sa amin ngayong araw. Bagay na bagay sa'yo yung song na The Prayer. Kasi prayer ang pinanghawakan mo at prayer ang nagpabago sa buhay Correct. mo. Kung meron kang ipagpapasalamat sa buhay mo ngayon, ano yun? Yung asawa ko. Tama.
Siya lahat ng gumawa ng way. Siya yung tumulong sa akin. Siya yung nagbangon sa akin. Tapos na nangyari, sabi ko, hello Mr. President. Sabi, ginanong ko pa yung likod. Eh lahat ng mga ano sa likod, Yes, bawal yun! lahat ng mga ano sa likod nakatingin sa akin. Pati yung mga Yung Presidential Security Guard, PSG. Oo, thank you Mr. President. No, you're good. Hindi ginanon kamay mo? Hindi. Tapos sabi niya, siya pa yung nag-initiate na bumaba para magpa-picture, para mag-abot lang kami. Hindi nga, bumaba siya. Oo, nga, talaga. Para magka-level kayo? Oo. Wow. Sabi ko, thank you so much. Ano sinabi niya sa'yo? Congratulations, you're doing good and your voice is spectacular. My wow. goodness. Oh, thank you very much. Yun na lang nasabi. Para magbabalitaktakan pa, thank you very much Yeah, na lang. this is my dream to meet you in person. Wow, grabe no. Thank you, thank you. Thank you for watching. Thank you for liking this video and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.